Nais isulong ngayon ng samahan ng mga nagkakaisang manggagawa mula sa pampublikong sektor ang pagkakaroon ng 16,000 na minimum wage kada buwan para sa lahat ng empleyado ng gobyerno. Ito na lang umano ang nakikita nilang paraan para kahit papaano ay maibsan ang hirap na dinaranas ng karamihan sa mga government employees. Pilit umano nilang pinagkakasya ang kakarampot na sahod sa kabila na nagmamahalang bilihin sa bansa. Napapanahon na rin umano ito dahil napag-iiwan na na ang mga ordinaryong nanggagawa pagdating sa dagdag sahod na una nang natanggap ng kanilang mga kasamahan sa militar at pulisya. Kung ikukumpara daw, aabot lang sa 11,000 pesos kada buwan ang natatanggap ng isang salary grade 1 employee na lubhang mababa kung ikukumpara sa kasalukuyang 30,000 pesos na family living wage sa bansa. Naliliitan pa tayo. No? Totoo naman, uh, nung dididiscuss siya noong 2014, yan yung uh, tinakda. Actually, five years ago, tinakda yung halaga na yan. Uh, nandun yan sa konteksto na dapat sahod ay ilapit o kundi kaya halos pantay ng uh, tinatawag na family living wage o yung cost of living. Nung panahon na yon 32,000 ang tinatakda na family living wage. Kaya namin ginawang kalahati nito uh, sa kasaysayan ng pasahod ng mga manggagawa, yan na ang pinakamalapit na inabot ng sweldo. Dagdag din naman sa nagpapahirap sa mga empleyado ang patuloy na umiiral na kontraktualisasyon sa bansa na hanggang ngayon ay biguring masolusyonan ng Administrasyong Duterte. Dahil dito, tuluyan na umano silang nawala ng tiwala sa kasalukuyang pamahalaan na hindi rin daw nila nakitaan ng political will. Isa sa mga campaign uh, platform ni Diego Duterte nung siya ay uh, pagkapangulo ay pinangako na isa sa mga uunahin niyang aksyon na gagawin pag upo niya ay ang pagwawakas sa kontrakturistasyon, mas na pribado o sa gobyerno man. Sa kabila nito, nangako silang hindi nila ititigil ang pangangalampag sa gobyerno hanggang sa tuluyan na nitong marinig ang matagal na umano nilang mga daing. Nakahanda rin umano silang magtipon-tipon sa darating na State of the Nation address ng Pangulo sa darating na Hulyo para mas lalong mailapit dito ang mga isyong dapat ay noon pa nabigyan ng solusyon ng Pangulo. Christian Mitra, Newslight.